Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mga kapatid. Ngayong tanghaling ito ay gutom na kami ni Sheikha. Bibiyahe tayo papuntang Ubay. At papunta doon mga kapatid, napakagandang daan. At papakita namin sa inyo ang kagandahan ng ating dadaanan ngayon. At doon tayo mag-lunch. Saan tayo mag-lunch lang? McDo. Taga sa McDo. So, ngayon kapatid, samahan nyo kami. Ano pang inente natin? Bismillah. Tara na. Ngayon mga kapatid, nandito tayo sa ating lugar sa San Isidro, Talibo. So, ito mga kapatid, nandito na tayo. Ito yung McDo nila At dito naman sa harap ng McDo ay Ubay Public Market. Sa likod niyan, doon kami nagdadawa. So ito. Muslim mo? Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kini, Muslim po din. Oh. Kung saan may trabaho ninyo din? Malambot mo ni. Tabon o ganang yan Aba? Oh. Tabon para dili mainitan Oh. ng mga motor. Ano sa pangalan mo? Aliasir. Yasser? Ang Oh. ganda pangalan kre. Ay. Okay. Magsalita nga kayo ng Maranaw. Be, Kasong. ikaw. Asa inyo sa Marawi? Di mo na alam. Dito ka na pinanganak. Di. Saan? Kami nanaw. Mindanao, Marawi. Oh. Mapapiyak ka. Ha? Mapipiyak ka. Kunti lang alam ko sa Hindi. Muslim? Di. Barkada ni mo. Ha? Barkada ni mo. Namo din sa harap ng Oh. Yes. McDo. Oh. Sige, yun ba? Ano lang natin to mga kapatid na to. Bantay ha, huwag na yung mga bugi-bugoy diri ha. Oh. Tagahanta mo o pang snacks ninyo. Mabantayon. Bantayon may namo. Adra mo dito. Ito. Mataya. Buka. Galing patong isa laras yan. Ay, wala naman ko lang yung sinsiyo. Okay, bahan-bahan lang mo ha. Tanay mo daghan. Ayan, nandun na si Sister Aya, nakapila. So, mula dito, mag-order dito. Ayan. Pagkatapos niya, pupunta doon sa counter para kumuha ng order. Ayan. So, madaming tao ngayon dahil galing election. Gutom siguro to na bumuto. Bumuto ng Duterte. So ayan, ang daming tao ngayon. So ayan ang mga kapatid. At bunga din ang ating paghihintay. Ayan ang ating makakain. Ayan. At kanglang-lang din, ayun. At ano to lang? Koklot. Koklot kay Noor, kay Sister Aya. Ayun So, yun po mga kapatid. At kain muna tayo. At kamaya, inshallah, daan tayo doon sa paliparan para magpalipad tayo. Sige. Tapos na, uwian na. So tayo nating magpalipad doon sa paliparan sa airport ng Ubay na hindi pa tapos. Hindi pa na-develop. Pero propose na airport yun.
Dito ang ating sasakyan, Maxima Bajaj. Ayan, napakainit dito mga kapatid. Yun mga kapatid, subukan natin magpalipad dito. Tingnan natin ang kagandahan ng Ubay at yung proposed airport nila nandun. Makikita sa ano natin, sa ating drone mamaya. So ang daan yan, napakaganda. Sana talagang makita natin yan sa ating drone. Ito na. Ha? Allahu Akbar, napakagandang tanawin ng pag nandito ka pala sa itaas. Ganyan kaganda ang makikita natin dito sa itaas. Ito po ang papuntang Ubay. Ay napakalapad na daan. At sa gilid naman, ito yung proposed na airport ng Ubay. Wala pang aeroplano dyan kasi yan pa'y may nagdumadaong dyan ng mga aeroplano o mga private na plane. So ayan o, napakaganda ng tanawin, tanaw lahat dito. Refreshing mga kapatid, na nare-relax ka habang tinitingnan mo yung kagandahan ng tanaw mo, ang para ka nitong eagle's eye. So kita mo ang ibaba. Allahu Akbar. So yun po mga kapatid, ang ating nakikita ay ito yung lawak, ang haba pala ng airport ng Ubay. Inshallah ay matapos ito, gawin itong project. Ito yung opposite ng airport sa Tagbilaran. So kung ito ay matuloy, ay dalawa na ang paliparan dito sa Bohol. Ayun o, napakalawak, tapos ang lapad, ang pulo-bundukin nito ay malayo. So ang nakikita natin ay patag. Yan. So yan yung daan, Ubay to Trinidad. So street po yan, napakahaba. Allahu Akbar. So alhamdulillah, nakapagpalipad na po tayo mga kapatid at nakita natin ang airport ng Ubay na hindi pa tapos. Ayan, inshallah siguro sa sunod na project siguro nila yan dito sa province. So nakita nyo naman, maayos din. Pero wala pang aeroplano dyan. So alhamdulillah, ganun pa man. Dito nakita nyo ang kalsada, napakaganda mga kapatid, no? So uwi na tayo, nakabusog na. At sila, busog na ba kayo? Puro balat? Sige. Sige, dito na lang po ang inyong kapatid. Ito po si Bro Abdul Malik. Mag-iiwan ng kapayapaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.